Kumadre, mayat man dati garden mo. O padre, Sari-sari nga ko dati para pakbait. raman na dati ka maisanan. Oh, nalawa dati mais mo. Kanayon namin, di kita padre. Met padre. Maya. Presko pa dati pag iganam eh. Adut bunga na data silim eh. Ay, wag. Eta. Kata, mayat man tadi makas ka. Uy. Mailiwak na raw. Ano ba yung gatikat siniritanan? Wala padre. Ano, mulumulat naman ti, mais, da pangalan ti pagpabasa, no, da magalan siya. Una, kat na siya, tumadre. Dairapin mo. Uy. Masada ka sa agimulat mais. Kulang ngarugat ko. Si estudyante. Sa tayo baro, kada pala pagbasbasak kami, tayo na udik. Hanga detay ka sa deta, tinalang nag-drawing. An, tepe mesa. Dabay, na udik ni Ansong. So, kulang ngarugat ka, data pinag-drawing. Pinag-drawing kita mistrada. Kataga, ti pinag-imbangan ng mistrada, drawing da. Lagi tayo kwa, insekto. Papalingkuton, buos, kumporme. Uy, nga sila di kita, di basta di kita agperdi. Hindi kita kinala mga Patiligligan ha. lagi. Dangaw, mabalimpay. Talaga takalis doon na mga ring pasti ko. Drawing na, kunan mister na kanaw. Mayo sumitir kanyak ta papilyaw. Apaw. Ako nagpanunot eh, barok. Tinugkalan na tayo papil na sana napanimpan. Lalukluko man eh. Pininding ni Mr. na dyan papil na na. Kasano ko tayo mo drawing na. Tugkalat lapis. Hindi ko na pandagi sumitir di kita kakuan. Classmate na. Gamiso natin mo na nga ipasa. Uwan, kasano ta tugkal lang ya. Talaga, revisar ka, di pa papil na, agad kompleto, ayat, di drawing da. Di ko ninayaban na. Nagatimalan sa una na. Anak klase da di ko, drawing mo. Maglukluk ko kaya ko na na. Insekto ko na. Nakagarumot kasi mat. Saan mo tinakakuan baro ko, ako makita drawing da di papil mo. Tugkalang. Tugkalang ko na na. Katagag ko na. Kuna na ko diyan miskra na, ma'am. Ako na ka miskra ka pa, di mo pa ambo dahil ang drawing ko kuna na. Ano nga tangaya nga dahil dyan nga kwa? Insekto? Katay tungaw ko ano pa rin. Anong dahil ang drawing mo kuna tayo miskra. Yagat ni miskra katay tungaw dahil ako na. Ay wala ako na yung miskra. Ang printed average mo ko na. Salit.